na ako. Oo. Buksan ko lang po sa loob. Opo, sis. Nakapasok po kami sa Ramos House, Lingayen, Pangasinan. Under maintenance to, sister? Under maintenance daw? Ha? Paano na? Ay, Oo. madam pa, tanggal na lang Oo, ako yung sige. sapatos pag pumasok. Oo. Kasi naka-medyas naman ako. Oo, kasi Oo. kayo na lang pong mag... Oo. Pero talagang tumira sila dito. Hindi ko po, During... Taga saan ka ba? taga Manila po ako. Ay, taga Manila ka. Bago lang po Oo. ako sa kanila po. Paano ka napunta rito? Paano ka napunta rito? Ah, dapat ma-interview ko si auntie eh. Kamag-anak ko din sila. Ay, kanina po sana kasi kayo po. Oo, Ramos po ako. I was born here. Ramos. Ay, thank you Lord. Napasok po namin ang kanilang ancestral house sa sa Lingayen, Pangasinan. Pasok po kayo. Hindi. Ay, wool. Alisin mo lang yung shoes mo. So, antique na to. Anong wood kaya to? Wow! Naalala ko yung... Wala bang ilaw? Walang ilaw. Maraming na rin, naka-ano dito. No? Dito po tayo sa Ramos Heritage House ni President Fidel B. Ramos. Valdez Ramos. Ngayon ay magre-log-in kami sa kanilang logbook. Anong araw ngayon? Anong araw ngayon? May... Yun. Ito po ay napasok namin. Ramos. Score Aquino. Fidel B. Ramos.
Wow. Ito yung gusto natin eh. Under maintenance daw. Diba? Yan, si lolo namin. Fidel Valdez Ramos. United Nation. Yan. Naging presidente siya ng Pilipinas. Yan. Si lolo namin. Fidel Valdez Ramos. Ang kanyang asawa. Si Doktora. Yan. Yan, memory na lang. Memory. The First Lady of the Philippines. First time ng Filipino TV na makapunta sa ganitong location ng kanilang bahay, ancestral house. Pictures nila. 1994, ang dali ng buhay. Mabuhay success. How do the night so first time ng Filipino TV na mag-feature ng kanilang lolo mismo. Dahil ako ay pinanganak dito sa Lingayen, Pangasinan. At Estrada Ramos ang aking apelido. Ngayon ay Valdez. At nataon na Valdez, ang aking asawa ay related sa Ramos. Sa Valdez. Dahil Ramos ang kanyang lola. Lingayen, Pangasinan. Walang ilaw kasi. 1995. Queen Beatrix, 1995. Belgium. Turkey.
Traffic sa amin. Okay. Ibig sabihin tuloy-tuloy yung biyahe nila. 1994. King Fahd. Kingdom, Thailand. Puro biyahe si, si President Ramos, No? Panay biyahe. Oh, si Clinton. Panay biyahe. Mindanao. Memories. Madam Gotok. Gochokchok. Apek is bayanihan. Apek. Indonesia. Tuloy-tuloy. Mahal. Love. Love. Samahan mo ako sa taas. Love. Ay, daming memories. Ganda. Tinikit na lahat ng memories. Pictures. Pictures. Mahal. Love.
Grabe, ang ganda. Wala na yung picture. Wala lang picture, ano. Separate at birth. King of Thailand. Pag-fake na. Happy birthday. '94. Parang sunod-sunod yung ano to? Ay, laka. No. Ibig sabihin siya yan, ah. No. Nung bata pa siya. Imagine. Yan yung panahon noon. Parang 1994 lahat. Hindi ibig sabihin, ito ang pamilya niya. No. Family reunion in Washington. Graduation to. May kaya ang pamilyang Ramos. No. Kung makapag-aral pa sa US yan. Pala. Memorabilia. Kaya magandang maging leader ka sa Philippines din kasi ano din eh, yung mga memorabilia mo. Parang hindi mo buksan. Yung guerrilla. Oh. Mga picture na malaki na itong mga ito ngayon. Diba? Ay, si Doktora, oh. Doktora. Ay, malaki na sila itong mga ito ngayon. Yung time na ito. Diba? Ito yung surrenderer. Ang init. Let us not forget they have survived the cruelty, inhumanity,
Cory Aquino. Ito pa yung sekretary mo, si Jo Ramos. Dito yung nag-aaral, valedictorian. 7th grade. Buhay pa kaya ito mga ito? Ito, bata pa sila. Sino kaya itong ganda nila? Ang ganda. Dodge car. UP. Doktor sa mga batas. Dr. Soblos. University of the Philippines. Dr. Blow. Agreement. Okay. Imagine. Tisha Ramos. 4 years old. Ganda. Lolita Rueca, Leticia. Gloria Ramos. 2 years old. Look at their chair. Diba?
Lit naman to. Ay, na-miss ko yung bahay namin. Tapos na. Okay. Yun na sabi. Na-miss ko yung bahay namin. Ganito yung bahay namin dati. Ay, ganda. Ito yung mga golf ni ano. Ito yung, may aparador kaming ganito dati. Teka, mahal ko mag-picture tayo doon eh. Love. Ga. Ganda lang. Ganda lang.